Okay. Start na tayo. Power on muna natin. Yun. Lagay. Sa mga short, make sure lang natanggalin na yung mga coins at kung ano-ano pa para hindi ma-scratch yung ibang mga damit. Ito. Isang salangan na lang yun, mga decolor naman. Ito yung lagayan sa detergent. Bali, pinaka-advisable talaga is 35 gram. Ito kang isang sachet kasi ng Ariel, pumapatak to ng 70 grams. Kahit half lang yan. Pero mas maganda kasi isang sachet. Pag mas marami kasing powder, mas lalong tatagal yung pagbabanlaw. Yan, naka P1 na tayo. Sa bali, ito kasi yung mga bottle. P1 yung daily, P2 heavy, yan. Pang everyday use lang naman, kaya lagi kang pinipindot sa P1. Start na natin. Dito yan, automatic na kasi yan na kung hanggang saan yung level ng water level dito sa washing. Yun, makikita nyo nag-start na. Okay, add 1 cup daw. Automatic na yun. Meron ng detergent.